Hello guys, magandang araw po ulit sa inyong lahat. So welcome back to my channel guys. Welcome to my online journey. So bago natin simulan guys, huwag niyo munang kalimutan subscribe sa channel ko. So ito guys, yung lulutuin namin ngayon guys. So magluto lang kami ng dahil isa sa mga subscriber ko guys is nag-request na ang susunod daw namin na lutuin ay chicken curry. So ito na yung request mo, Alan. So here we go guys. Simulan na natin yung request mo. Para sa recipe na to, na-request na isang subscriber, chicken curry. Meron tayong 3/4 kilo na chicken, 1 in 1/2 cup na tata, tapos carrots, tapos patatas. Meron din akong 1/2 teaspoon na salt, about 2 tablespoon of chicken powder, curry powder, curry powder. Tapos ground black pepper, tapos meron akong ginger, naglalagay ako ng ginger para alis ng lansa. Tapos red bell pepper, merong onion, garlic, tsaka 2 tablespoon of fish sauce, patis. Gawin na natin guys, lutuin na natin. Kung gagawin guys, pipilutuin ko ng bahagya ang ating carrots at saka ang ating para iwas lang sa madaling mapanis kasi pagkaan direkta mo siya ihahalo. Bahagya lang. Ayan guys, medyo naluto na siya ng bahagya. Hahanguin ko na po. Bawasan ko lang ng mantika. Sunod ko po ay yung manok muna. Sunod ko na yung aking manok muna. Para lalabas ko lang ng tubig na muna. Hayaan lang muna natin na lumabas yung tubig niya. Iluto natin siya hanggang sa lumabas yung kanyang tubig. Mga ilang minuto lang guys. So okay na guys. Ang hulog natin ay yung ginger. garlic,
Kunti lang natin. After 9 years, hindi pala, pagkaraan ng ilang minuto, lagyan na natin ang ating bell pepper. Haluin na konti. Tapos ng bell pepper ay yung pre-cook na natin ang ating carrots at saka ating patatas. Okay. Ulit natin. Ipakuluan natin sa good din lang mga 3 minutes. 3 to 5 minutes. Guys, ang ating chicken curry ready to eat na kasi nilagyan ko na rin ng rice. Sarap! Sana masatisfy namin kayo sa inyong cravings, lalo na dun sa nag-request ng recipe na to, chicken curry. Thank you!